بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ia pernah magdamtan ng mga lakitan ng mga watatan ng mga ulama kena bermata tubak mga triple back. Sa kami yung bakat tubak, sa kami yung triple back. Sister Ismail, si Aleem Ismail na piyantong na nakapagidida na itatawpikon Allah kapangadi antonaw nun dia nga mga ulama datara dia nga mababalya the president of the Astika Foundation of the Philippines si Aleem Alimundas laut na sobra kami siyang magriapiw kasi ego pag-eskwela kami sa GPI Jamiatul Muslimin Mindanao ko year 1980s taman sa 1990s na bedma una sa 1 year saragun second year first year ako na second year sa kanyan na mga di kami man sa kitab na maunas kanyan sa saragun na siya kami bumiyay sa isa ko kapilang kami sa Quran ayaw ustada min na si Idris Mindanao imanto na katayap ng kaya ang mapabali president o mga imam sa Islamic City of Marawi si Alumuddin may isa kami sa mga imam diyan kaya mga ulama langon diyan nga mga ulama ang matatawag sa nga palawa pantas na ayalagaday na sa kanwa ay maanan yan na mga Fatima sa kanwa siya na mga pagariyan ng mga datu ari manager Habib lalaw na ko niyo pagkailay pagkanaga ko niyo datarangan na station tanong sa nga Hamid station diya nga mamanageran na nga kikibelabi sa kanwa na mga pagariyan kagyo ko tawagan na ko ang ipagak na si Haja Maymuna na pagin babus ka skanwi multaka skanwi titwa malaki program si agada darugar kanwang kay Asdika Foundation dia nga ditano di timo isa ini betul siya na multaka andun eptero na multaka na kambabarat mo aparak wallah multaka na syawallah na ipagkababayan ko oripan niya na di makambabarat mo aparak wallah malong aman geda-geda dia buwa katimu-timu o mga oripan wallah aya buwa pantag na si upo Islam na daga pa ng mga tinag narinila ang kawallah adi na mga malaikat teron wallah ordinary na siran ang babanog nila lang gada tara kalilimod na mo meron nga kalilimod na tero ng mga malaikat wallah an aqamu maghfura lakum qad buddila sayiatikum alhasanat dakano pa na makapamanindag dakano pa na makambabaling na sadin sakala adusyaniyo na liyala sarkan wallah na bidanan wallah salangon miya makapiapia asara mag-ikhlas ka ino ka siya miya ka makaparak wallah na dagtar buo ba kagupan inimbawa ta ina ka adasanin-sanin ka adadusan ka wallah oy tabiyo kanaba ino ka siya sumiyo kaniranti ka mailea sakana pa mamultaka ko pasisiminar ako ayabu ini sunga siya na parak wallah na udi parak wallah nakapakay man na ayamanan na ditano si makauma kabatano si psukay ayab sugar katano na sa wallah nakalaklar walang utano mag-ikhlas kau pamakaayay pananawag na umani magati sa multaka na 2,000 ang matawag na kami parida nga mga bay
Saya ada bena tidak sembiang masa bayar. Karena duduk ribu doh. Nah malung aman gede-gede benda mapul tanu saya. Oi. Apa ayah buih pamagai nak teteluga terus nak ibet tedeng kapulaya. Malung aman gede-gede kira amin yang mangarilip di mubunuan. Ayah pernah marangit na sudah betawi. Kaso masih nyapin petawan. Bebuka toman. Wah, tapi tama kasabi. Oh ha. Ayah mana ni mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na diyan kaya ayah makna niya nakalilimu tanu nakalilimu dia agama di tanwe ding gulaw la akaan tanu makarani ko Allah subhanahu wa ta'ala. So ayah pagaloy nakarakano na diyan ka amya aliw nabi kakana ba kang buhay mata sa pagurasa kagaya madakala mga padakala mga ulama mga guruang miya aliw nabi atiyan as-sab'atun tanuru al-qabr itu kaklasi ama pakasindaw niyan sukubangka o kabaya ka makasindaw sukubangka nanggulalan na ka insyaAllah ka pakasindaw kadama na mababaya sa ama na niya na malibutang lamarigira amyada sulait ayak kuwa sinta na sulait miya bunwaya lait ya murkana lait nadama na labuton ulait kabanyan piyad nga ginawa niyan. Oay, ayaw makna niyan na umanisa na pagkababay niyan sumaliwanag. Naman nigira amya ka na kagagawi. Ama ka na kagagawi, ada alay na mataan nakawan na gadam naka-heart failure na pagkumanan. Na adong panapka sa bapa na di magitibang. Ayaw, patay ako din. Tanta makanong sa solo. Kasabab sa di nga kababayan sumalibutang. Abesa ka na. Maka sa nakisagad na nakanamya ka na kapagalas dus. Nadalay. Dahil nagkinaga ka na ditataro. Dahil kaila ka na ama na niya na tao. Kaya napkaila ka na lang na may tam. Dati ka na bindo ko miyate. Kako ba katatagwan rakan. Namatang wama ka pagkakurya kako. Dadi ko bupakakurya. Katiga ka na basya ko sa kuba. Dadi ko di mga puwap sa madudua ka na solo. Nakotoya magagamit ka na sa ngiro mong karumak. Katiga ka na basoran so kami. Na pilintan wallah katiap siya pakorangan na ibuwa kaya pakapya ginawa kan nakagya ko taplak na ako ni at yun na kaya siya karangan yung mga panitong dagang herong nga kanana na matang wallah ka dito na makapya ginawa tiga ka na daw ko pisumatay katiya miya taplak ako o kagya na miyak dama ka na mikukaw o naskano man na mga bay na tero na karakano mga dato na diyan kaya bay na inukap na kay mataplak kay karumang kaka pagmamahal na inupan makadakala taplak yang kapang papatay na manong kaaywas di kang kiswas kagapagay baka nun makatidawa oh yun yeah pagalwin ako ng gas kagasindawi ko mga kubatan inshallah oh panganintangwa di tanong pa si makuba oh Paganayron, paganayron nakapitwa ya pitwa. Paganayron nakagasindawi kukuba o kabaya kakasindawan ka sa kubanga. Na al-ikhlas fil ibada. Na kapag ikhlas ko simbak wallah. Tama na di pagampaganyan number 1. Al-ikhlas fil ibada. Na katulabos ko simbak wallah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na basta panggalabakan na ka na simbak wallah na impeding ka piya-piya na ayaw makna niya na siya pang ka piya-piya ka ubaan na misawun ubaan na mataguro na ayaw makna niya na pakabatalon kagapakay abakadin diukawan nagkapakay abakadin mirasay na daagkakalim ka abalasik wallah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya alwinian natina inni akhafu alaikum asyirkul asghar ayat tugu nabi matana tugu nabi sakhan na ayat ipagala kakarakano amana ay pagala kakarakano amana umatakan na sukapan ako to ayam makna niya na may to وقيل يا رسول الله وما الشرك الأصغر أنا سكت والصحابة أمتروا تينا يا رسول الله أنتم العدين كان نقبنا قطوة ميتو نتقول نبي أيا قبنا قطوة ميتو الرياء نقبك ليلين ayam makna niya na ayaw bisa sopa ko ikhlas
aya dad aya opposite yan nakapakilay-lain na opuso gano baka nakataguan so simbang ako Allah nakataguan sa kapakilay-lain na mimbalid nakapanakoto ama ito na sa mga tao at nakoto ko Allah na dinyan kabo sa surga wallah subhanahu wa ta'ala sa aya kapakasulian ko surga na umakasulid sa unta o pasawa aya makna niya naragum o to ino aya makna niya nalangon na pangalabakan na nalangon para ko Allah oh kenapa ayah pekabili benar kana sotau tabia kenapa ayah pekailain kana sotau ini wari tahu matang wallah kapia dia ginawan kana dengan keswat apa yang sekarang mangana dengan keswat nah yang aswat aswallah keswat kaswallah subhanahu wa ta'ala lama nigira ko na napkesala ka kerumai apa maka kapanun watanan na madaka nigira ko na kerumai ya andi ni kana takut seda na oya matang parko babaina iko na sumama na ulu nanti nanti nang ke tamparangan na iko tumaba ko mga pagagta kapatay rakambu matang pa makapupunun watanang na sapadangan na ibetin nga di nga maswat na ayang aswat aswallah kakiswat ka wallah subhanahu wa ta'ala so ayang maana niyan nang bati ako sa kurang kapara ko wallah Pesimin ako kapara ko Allah Pesimin ako kapara ko Allah Petahayun ako kapara ko Allah kenapa dia kota kena abar kapag ipag-istorya so amal ka naskan niyo ni manutul manager belabi dia ko manipuasa sa sonate manto lagi apa ngugagawi lagi Aleem na mite juda ko na miya tiwas miya pasada mo to amal ka ayaw makna niyan mga uri Allah subhanahu wa ta'ala na di kailangan na so amal tanong na kataguan sa ikhlas sa parati ako Allah miya kaysa ko na alongan na di na miya panutula karkan na premain tanong dua kata ko dia ko nang bata dia nga mamaw na anak ko daira na miya kay tito ako da suhay mara so may ito ako da asisyo ya Pilipinas ibisang yang da mga Arab na miya kay sa alongan na kukuda siya maiyan na aya pinalagan ng kaawatayan ay napakatutunong umito ako da o mani makailagiran di na pumili na di na mamaabuda tumado ko na makambabawata ubaya di tete na sawaman na suwatan ay apakalalalagan napakatutunom siya himar tiga nga may naura kami nagagah tiga nakagiwa ma na tina tupada ko nas kay kuda para madang nga katoto di karatang madakalataw mi kuda suwata yan na aya pinalag man suwama o mani makailagiran tiga na pumili na tiga na wata akamor kaan wallah dagagaw sa ama mamanta pada na kukuda dahil pagpakalalagan ng yamen ay napakatutunan matay nga sa nga wata tiga nga wata ama miya nagka tinaway nga miya po lang ang mga tao saka tabi to tole kaniran ati na tunay suwata ati na dia kuda tadi langun kapada madang nga katero langun sirami kuda anak yang mana nga katotole kakiran tinamatan nga kuda miya tinggal sa nga kuda miya kay tito kuda na langun ang kukuda tunay niya mga tawa dagagulan sa binatang tiga menaura kami nagka tinaway tiga na lumalag tabad tumabatan tunang nga kuda tiuniran sa kuda dabong mi kuda o mani makailagan na natin na sinin ang bata apa mamatang anak kuda na di pagkudaan tinantunay suwan tawata na tinawida ta sa kuda bayaran dinawida sa kuda so ayah makna niyan na upo na ayah panunuatan naka na sudatar ka manusia na ayah pakai din ka na sa manusia na ibatunin kading ka masawat na ayah pakanagan ka na sa Allah na ayah pakai din ka sa Allah na ayah makna niyan nagtabangan ka wallah subhanahu wa ta'ala so dia kailangan adyan kaya kapag ikhlas langon na ayah gana bakayan nada abang kapakilay na ipuro Allah basta agan na baka kana abaka pakilelen ay ikhlas na ipuro Allah adyan ko tagal baka ka pinutulan na kan sa kanong mansama baba di nakatawan tanong na primain tanong miya kay sa alungan na adna sa katawa mama katawan niya sa katawa mama si kumasaw nabi tabiyon na pemelindin ko may tama mama kaya gira amya gagawi na paggagawi pa na para siya benbasangan na di ko da kara kadina sobra penya pimatana kara tabiyo okay na aya galabakyan na kana baka pakilinin ka langon para ko Allah langon Allah ay pakilinin na sa Allah nahigira ko na pulalakaw na umabala ka aso na di making saso o kung umabala ka arimaw na di making tinakatiyap man sa kalaban na oya makabala ko na tao na mautang panapsili so tao sabab sa diyong ko tabuntalian amya kay tamitam okay na kaya ka na bakyan
langun agama ayo kita bagian na langun para ku Allah da kapati lilin kadang uni ikhlas oi namia ka syakun nam untuk nabi nasam yagad ku nabi sallallahu alaihi wasallam latihan wanu nabi dito ko bin Juhaybir tina bin Juhaybir tina no kanan ya Rasulullah tina ino ari langun na manguda sa Madina na di magura dura de mga Roma naska bidi upang Roma tina ya Rasulullah ante di kebe mga Roma ya Rasulullah nanti kebe sanga buntal ada tare buntal itu toreng na buntal ya ante kebe sanga ada tare buntal sujual do tare matau oh ay gelenga tina ya Rasulullah wana makabalak na aso na di making wana makabalak na aremo na pupelagui na tugu Rasulullah akna manari kakeparo na tina ya Rasulullah api adu kana miyurakan na daki mantu atamu ka ya Rasulullah mieleka ka pagitaw na padako ko mga pabri na tugu nabi upama ka bakadum pa ka pangaroma na pangaroma ka na tina ya Rasulullah sina amagaan kenapa mati kasi na amagaan oh natina man to nasuna kan saka natina do ni Rasulullah natina keling ka adin ka mape para sawalay sa Madina ito turo nabi ang utawalay na sangkot ama sa nabi na do na una anian amya ka pe para sawalay sa utama sa Madina siko mas nabi sallallahu alaihi wasallam natina ina nagu ni Rasulullah natina kawasa manana natina nagu din natina nawatera na bagwataw napaka nga mo nakan sa kakiran natina to na natina suguna kan sa kakiran ama ka mo kakiran natina ya Rasulullah di Amira kawana daw pa makasulod na may atay ako. Tuna biya ka na kasuguna kan saka. Na ubaga kira pa ka umapagi singera na terwa kira na susuguna kan saka. Na obera pa terwa to ni susugwa kira susugwa ka na terwa kira na makipumali kira sunabi. Na ubaga kira terwa ate pa ka pangamunian ko mga pamilya kan na terwa kira na di ginawa na tingin ya Rasulullah. May atay ako. Hindi ni ka dikliran na sana may atay ako. Tuna biya ka na susuguna kan saka. Natina udah ko mabusugo ya Rasulullah na ibet kadi ako sa tu. Enaw nakagi ako pusungon na sa peto na sa Tomaros. Siawan. Di ni biasa na halubak din. Tina mga dito Tomaros ako masaya ako inwari mga dito Tomaros ako. Na di ni biasa wayan kakerdam. Na tina man ako. Ay importante na susugon ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay nagapakapan ko pa itawalay mo tagarumay ama pa para sa walay. Ana di pun makatatana so totokon na pun pakatotokon assalamualaikum assalamualaikum lekan dengan kerumai alaikumussalam era nung kaya lakay ko bin Juhaybir na marangarangan na kaya paka ko totira na kerumai ayo kagaya dia kaya abutala so juan ay mataw miya katulong so bin Juhaybir na miya tatakan na luyan kami kagurok di na ko to ba kaya parsyalan ako ron ana din ang pakatinaga tugudwa kata kerumaya kata miro mi Juhaybir na basala ka na sabus pemilih kad na samida ka kapya kala ana mi tatak manalo yan tina gotok man kaya manaman tugudwa kata kerumaya no kana na bi Juhaybir na tina susugu na korakano nabi sallallahu alaihi wasallam so kaya naguno kerumaya na tina daw taros sa kadan bi Juhaybir kasusugu ka biso nabi sallallahu alaihi wasallam ngayon to kung kubango eno nakagyo ko no kumuntob na dinan ni 62 tiyan asara ami kakabitian no tugu karo may abana kaunto ni bin Juhaybir na datara na kaunto ikakabitaw na sabada apitataka eno kadi pagunto do piya na tina ipukala ka kano bakan sintaro munto dang kabang ko nada abara kano romiunto siya dayon sa dayon tama sa bangon nakiate ko anakan tugu karo may auto na kaun nakakanapan nauna miyuntol kong biya na din peteno na tumatulong natatabad amalagi sumayo matangaw ating yan na di makasimsabi tingnan nga kerumaya bin Juhaybir na anto na isusugura ka nabi anto na isusugura ka nabi na tingnan susuguna ko nabi apat teroon rakanokon amakip imbalay arakanokon sunabi sallallahu alaihi wasallam siya lang mga pamanaka pa tila miya gututa ay nabalayatan na sunabi tugu kerumaya takon ko mga pamilya niya ni pakimbalay niya kami pakabaling niya kami na tiya na sakang ko o nagitindog so babay no niya waso bentola no niya bentola so bin Juhaybir na utindog so mama no niya dasali na umitog sa liw na kilabaniran so bin Juhaybir
Nao nakagi ko muso bin Juhaybir na punguro ka tingin nao. Iya masuk kabasakan eno ko digabaya kapatay ako saya. Oy. Nataki na bisa pemamakin na genuat taira na bagwat tau ada arwar-warung. Oy, adina nikapakakukuha na sa katiro. Kagi ko kumepo so bin Juhaybir, amaulog. Lalu mini kon suwataira na bagwat tau punguro kay tuturuan si ina nagusya maian. Ina! Ama! Miya dusa kanudang kuwanahu ta'ala. Kain! Asam yung guru na sa Nabi. Nalilipis yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati bawar ka panubab sa sukamantis. Nakisabutan na nadetaro gabi ang utawatairan. O siya lang naging mga paninimo na yung makatay sa bin Juhaybir. Inaw na magan mabuma ka mas bin Juhaybir kung Nabi. Punguro ka siya po niya na loh niyan. Kagi ako mako Nabi na punguro ko sa bin Juhaybir. Tagura sa mga bin Juhaybir. Miya kawin ka din. Tinaway. Miya bantol ako. Miya sepa ako pan. Tugun Nabi ubay khasya. Ino to ko ino kanya mentula. Ino kaya mentula. Ino kaya sipa. Tinadita kada na kaya abutan mabu. Sana ka wakele rarakan. Na tingnan to na si Peter o kakiran. Na tingnan na Peter wak na susuguna kong kakiran. Na piyaki payagira na kasi susugu karakan. Na Peter wak ang kira na makipambali kakiran. Na biyabi besiran. Na kagi ko katukaw na nasakan. Na bintula ko maberon. Na sumamo na sinipa ko niyan. Na tama siya niyang ulug ako kutuwa. Tugun Nabi ada kanu na makasisina buta. Kaswe kaul. Ina dia Rasulullah. Ako masya ko ron nakmali ako nabangay. Kati melingan ni Rasulullah kaya parsalan ako ron nagaswe ako ron man. Ipimba ba ka na umurak. Tina kaswe kaul. Tina di ako ron kaswe Rasulullah. Tina kaswe kaul. Na tina ya Rasulullah. Na unakong kabusubo. Na ibatalin na kadi ako siya ninupapato. Kami asyuro sa mama. Aso bin Juhaybir. Anak punguro. Niyan nung kapagkasya na siya. Makambabarata mo. Aku solo kesangkut wat karumai apa pada lagu sira na mabu na sa mabu so Juhaybir na pagagawron na tugu bin Juhaybir kata ya ba pagi lutang na kawiran kasya luba kawiran na ona ke korda maso bin Juhaybir na otabada na waking baking na palagwi ko Nabi kagi ko Nabi tinabi Juhaybir miya kakasya lagaran tingin kata mo suru kata karumai akakatad na ko na kapag lutang na kawiran. Ako nakita po ko likod ng Nabi na inauna ay dulu rin na di matanian natatabadan kagi akong masudo at karumaya kisya sa kan natin na Rasulullah anda sumama si bin Juhaybir tugo bin Juhaybir ay Rasulullah ba kung nga kirang gamuno kamuno na ako yan din katatanapi siya luba ko yan tugo Nabi ino to natigyan na prile ako yan pamangani kami ro sarili karumay kami apasubo amin ayaman kami apasubo binas kaya Rasulullah na iman to na suwata amin nabiya na isi na detaro umyag na mami ayaman na nami abaya na tawa ako bin Juhaybir ya Rasulullah apagabelas na unga kawinga tugo Nabi bin Juhaybir miya nagkuto natingin away yan ni Mama Marak yan nantiyan ako na ako yan tugo Nabi muat kakakanapan ako nakikimuso bin Juhaybir natatabadan natatandangan niya mo karumay o bapiyur kagi akong umatino ko nakipagabdas na kawingaw Nabi ana miya kagaga nakapapakaway niyan igraman na ya kawingan nakatama na so tayo pata namata nga di panpagata na siya man miyaw nakadun miya kaysa na nakiyawingakan nada ko pan mga giro at yari makakarumangan na pagiro na wawawaway tiga nagkakamatay abang tiga kan dakan sa pan mga giro kita yari mga nawawaway tira para ada ba Saleem nalaman ito ayaw mana niya nigra mabuka mabila kanan naman di dataro to kagi akong kuya mana niya na makawing so bin Juhaybir na miyaling siya na nagkarumay sigo miya kapira gawi na sumiyagin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa diyong mutaawalay o bin Juhaybir na miyaw man niyang kunso karuman niyan arumurungaw na ayas sipato Nabi na basta amaw man yan sa mga walay wana mabalakyan na sa kanyan ipuguna mansin o sa kawalay assalamu alaikum mapipiyakan sa na sa kawalay sa kanusa na rigari mapipiyakan sa na pamilya ka upang makadinan isipatata na mabu na miya kadakal atunganin ka na miya kadakal apagarin ka na miya kadakal aginawin ka asara asaka ipuguna mga raw sa malang kau tawa tugo bin Juhaybir tugo Nabi mapiyakan ako sa bin Juhaybir tingnan insyaAllah na tingnan na sa bin Juhaybir na tingnan ya Rasulullah ini pun ko kaya kawingan kau na tama ni manta na ada kami din makapagubay siya ada kami makanda sa likod tugo Nabi ay mga di sa bin Juhaybir ay palikat mo dati na pakisangan na kan miya ko maso bin Juhaybir ay
anak rumidi gari matanian ada mana baga matanian cakap pengurok ya. Tu Rasulullah apa benar ang amang undur-undur kan ni karomang ka bin Juhaibir tinggal tinu undur-undur ya raka. Na tina ini pun ko kaya ka benar kana taman ni manto na dakanu makapagubay. Benar ya. Na tinggal ya Rasulullah piur nanan miyak karana akabenar ya rakan. Na pengen na kanu na arila ka ulina rakan arila na ibku duga kana ko apoy ko naraka. Na manto tinggal ya Rasulullah na ustunanan. Na tugon Nabi kata sopera kana kabalaga ka pedian na pamamasangan sa gaston ni sawalay na tanu dengan piye singar mangka tingin ya Rasulullah din mabiki apni at kana man tenura ko dum piye na kata ko kon piye isangwan kagi akong kumapitan na miya mamasan so bin Juhaibir sa mga panganang kan ana mababaya-baya oh dako nakimati na sumiyagad so Nabi agukuda apa perkadang kapanian adi malalay so Nabi iman to ang mga tao sa Madina na ayaman na sa mga dado na antay magunot terkaniman to makipurang salalang ko Allah kakate sa mga rinwi tano ko agama asuda din na nadiyan kaya ayaman na niya na ingat tano Madina na lindingin tano na siyapan tano na antay makipanjihad salalang ko Allah subhanahu wa ta'ala ako nakimay layo bin Juhaibir so Nabi di Mlalis tugo bin Juhaibir kailangan ako agama unyang nakipamakawitan so piya mamasanya tinagare balingan ka komite tapiakan na banya pagisyen wanda ko sa mga namyo kuno ta ko Nabi na teruang ko narila inen so bin Juhaibir ba ana dani anon metarotop na teruang karakan na uba ana na maumurakan na makapagila kami bu na uba dalam maumurakan na wala ni mur kami wallah na ro kami di makapagila sa alungan akyama kagi ako ngumibaling adi ng uta mama na pupunutun yang ukarman na puro ko din sa babay na tingnan insyaallah miniyug ako din na una kay sakati o bin Juhaibir ang uta ko dayan na unian sa pangyamatan niyan sa dinis kapara di makilala kadi ko takapagi kadasyan ko Allah ay maana niya na andikene baso bin Juhaibir na unian sa sanga sa mga ridway na tama sa ko kuma 20 kataw amya patay niya ko mga ridway natatantangan ng Nabi sa mga sahaba tinantaan na mama agrabi na mapasangi kapag itinawa natugon mga sahaba adiyam yan ng katawan ni Rasulullah natugon Nabi kagibo na pagilan na kasyakenan na pumuling kumatagas sa kapag itinawa kamada ka namya patay niya nun nakagi akong oda mati na tumitinigon ako naging masay huta pa dangali ko diyan narudin miniyos ang sadyong ko tatitindigan yan nakagi akong umayliw Nabi ang mabatra matay na may kagira para lang yung tanong tamama ang magtagas sa katanong miyatay na inin tanong na tiban tabangan tanong nakagi akong kumamaw Nabi na miyo siyang ulo niyan adiyali ko din ayam ya sugat tapadang na din na niyawan niyan na kung nakisako po Nabi ulo niyan na uniyan nakikapati ulo niyan na uniyan pakatapapaya na uniyan nung ko aso dini sa isa sa pangyan sa bunta niyan na uniyan na maili aso baso bin Juhaibir na miyatata ka din na loo Nabi miyakagulo ka din sa Nabi at tinamata na so bin Juhaibir na inipun ako kaya kawin nga kanong nataman ni Mato na dahil yan din mga may sekaroman yan na katay amiyat tumiyan sa Allah na amiyat tumiyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na di pa na makikilala kasabab sa kong takapag-ikhlas yan nakagi ako matay na sinin kaya ka inibata rin Nabi sang kay awagan na kawanan na inipun ako kaya kalot ako ko ba niyan na tamang ko na kapasaw ko ba niyan na ayama na kapasado ko ba niyan na sinin din na pakasasandaya sa diyang kay awagan akawanan yan narunang miyaylay akabagro Nabi sallallahu alaihi wasallam adap susukya puni kumalot ko ba niyan na sinin pakatatago sa bin Juhaibir nakagi akong ko'y pinabagyan na sumisinga sa Nabi ito mga sabi Rasulullah no kasi singa may ada susya ko mga tataga sa katan tinan naman na dia ka nakasinga apapigilin na kan sa mga midadari adinan ni pamagagaw laman ang koto kapag ikhlas yan ko Allah langon na ganabakyan na daabong kapakililin kalangon para ko Allah subhanahu wa ta'ala koto gak dia ya ikadua ikadua o kesindawan niya sa kubangan na sarap piya naka insyaAllah sarap siya pa na kesindawan sa kubangan ito Nabi na virul walidain na sa kapiya ka kumbala aloks ka kapiya nga kumbala aloks ka na imanto na madakaligra ko na tabiyata at nagkato ni manto di manto maloko-loko siya manto kata imanto na dum nagkato na katabiya at nagkato na kay manto di dumagina taman din ko kayang babawa taw ni amay na ginayan na di pa na magama na taman ni manto tabiya na ay na pumutunya kini na gusyamen na sunsungaran yan o yang ngaran ni amay na si Muhammad na Muhammad
Wayang ngaran ni Amin na si Ibrahim na Ibrahim. Wayang ngaran ni Ine na si Rukaya na Rukaya. Nasa na bala na Ramla na Hafsa to ni masusuwaka. Dahil lang mabuka da tarok ya siya kabar ka so ay makna ni nakapaginto ko dunia. Mada kaliman to adi magina adi panamagama nakataw niyo. Padana ko sa pulo. Akab na rumala ano kas ubang kapagpakatarsi ka sungaran yan. Allah yad'u ismahuma ubang kakirang pagtaluon sa mga ngaraninan adwa ka tao. Api man to miya makatuwa tanong nadin ka pa kay kailangan na patelo tanong ina ama kailangan na patelo tanong omi o di na abi o di na mami o di na dedi na man to na mata nga tabi madidi pun so kambing ka patelo sa miya di sa kami ang buhay ka kailangan man ang utak kami ganun ni kapaguran na punagdagdag na kaya taluan ng siya miya mata nga madidi pun so kambing ka patelo sa miya di sa kami ako ka amapiya. Oh ha? Maraman na tum na anak ito na adna katawan na kanon. Si iko masa na pagteluan na si inen na sunsungaran niya na siya meran na sunsungaran ngaran niya meran na ibat ka titusian ko karargargana nakapagintawiran. Nawakan siya ran magwan na tiga ka na ipuna kay man to nakatiyam yung makalakano din. Natalo kano din siya omi, natalo kano din siya abe. Kauli laki na deun sa yung nagkarganang kano. Dahil sa yung nagkarganang ano. Na man to na ptelo siya siya ama, ptelo siya siya omi, ptelo siya siya abi. Oh, hagi nga yung mga istala nga maran na tabiya, adi pini pangistayla na. Igira ako na di umni pangistayla na si Erpata gu si Ermata. Na kemuha kita, ino ko dia kan yang kata na matang wala kapesa kan dia ma-enora tiakor. Baka napagkanda dia kan kata ni makna niyan. Erpat, Ermat. Tinggal nato na di mana Erpat na tinggal na Aleem pada kasabutan na ama na Erpat na ama na Ermat na ina. Tiga kan kautos. Si ama ka na Erpat na si ina ka na Ermat. Si karo mga na Plormat. Dito na po niya suna de taraya. So aya makna niya na persa ka pulukulok sa pipi kulok sa ka na diyon ko to aya makna niya mga urip no Allah na aya petelo na kakira na ina uli na ama. Anto na po niya pada kabnar ina aguswama na Allah yatakallam ala khalfihima na basta adi ka dimitire sinaka na basta adi ka dimitire samaka na ubang nga sila tatalikudi. Ada pa nakapipe abunta la kakina kaguswama napakasisingang kaon. Siya karano yung pero ng mga kamudano. Adam nagatuan ako ni Mantua Matawa. Allahu Akbar. Syawaki syawara raw taniyan so ina iya naguama iya namatang ko Allah. Kadira ka mapamasa pirang ibu pira kakapagpakatalo ka sa ina. Nakapagpakatalo ka sa ama. Oh, ay pitero nabi na tingnan ragima anf ragima thumma ragima anf dua-dua ni tu nabi sallallahu alaihi wasallam so tao nakakapatano nabi adian kay ang irong yan dua-dua ni tu nabi dua-dua ni so tao rajulun adraqa walidayhi ariyatian summa alokasian ahadima aw kilahuma udina su isakiran udina su sila na dua ay amana niya na mga loksyan na danya piye na lam yadkhulil jannah na danya misulid ko surga wallahu ta'ala pamana riyot kasi ina aka agusya maka na dang apiye di ko takabas sa karaka mga pagariko mga babayan na apiye di mo kapagpakatalo ka sa ina na di ka mapamasapi ng ibu pira katya so sa kanon na katawan ni Haji Maimunang utay na oh katawan ni na katya pagkasyura guna do ko do makatalo ina pagkatalo pulo raguna do ko do makatalo ama na iman to na pagkasyura guna do ko makatalo ina na ina ko do matay swina akan na gira amin nigara kan sa Maranao na bumigiro ako na ina na ko niya munguti tinabashe to nga mina kan ke benga lataraka na matang wala kami katali ko do na pagkasyura do adi kanong pagile tiga kan hina kulay miyang buhay ka pang ninta wala pakan umur kay na kulay matang wala tiga kanina ka andini kada kara kami na miya din nakapapakay na kan oras sa kanin man to kapapakay na kan andini kada kara kami na miya din nakapapakay na kan na pateli ko da ko papakasagada ko nas kadian mabuna detero ka benda kaya benaran na miya tomatoman kata pakasara ko na do ko makataloy na pamana telo na kanina kana ba kanina ang hiro ko ron na kulay na siyang orang kanina tinantay na ka nanti kada ka di ako di training tumabo ko lumiyataw na matang kapya kaya siya pupulo katwa matang naki sakanwa mga watami na iman to na ayaw maana niya nararotan na kasi na aka agusya maaka napakili na kakwalla napakili na kakumanano ka siya ka o panaw ka maraw na uman na mapita napapagip mo nga sinaka na siya maaka ama ko ay nako pinayakong ka amira si karakan
kan ina kulay gua makulay na para ayamaan na advice why awan nararang itiar ka na miyada na kaya babayan kanyan antara piterong nabi ridallah fi ridal walidain sadin sa kapag kababera ka umbalalo ka saka na erka kapag kababaya wallahu ta'ala so ayaw makna niya no kabaya ka makwa ka mapia na pipinga sinakaw siya maka o kabaya ka tunabi kawasaka adi ka panamatag-matay na kawasaka napakuha ka sa watailo napapakipagatuang kaon kadi ka matag-matay o di ka pakakawasawa Allah di na kana abay ni sekreto abay sekreto agama mapayagaya siya kami abay sa ngutang kita batarbiyatul aulad wal islamiyya ay makna niyan napitiro nabi ala makna al hadith o kabaya ka adi ka matag-matag pamana matag-matay di ka kawasa oy napiyaping ka sumal ano ka saka nagupakuha ka sa watailo ay makna niyan napapagatuang naka natiga mga alim ame kadi ako makipagatuang mga wataylo kabaga na pumajiti baga na yung pangalim mo nadoy na unaan niya nung namya kapya-pya nakatawa na kaya panami aliw nabi so kay po ang kakuwata ilo tugo nabi na di mo kay po ang ako ulo niyan na umani sa timan na bukiyan na sa timan na mapya na pere kada kalubuko pere kada kaluwata bukiyan mahitong ka dari kami aguto saka na pilitan wala kaya na miyala ka na wataylo na di ka ni pangingip mo na ulo niyan ha igra mabuhay may ito sa wataylo kaya igra manada tata sa katawa wataylo ipangingipon na kayo may katawa to may kakwan ininipon niya na ka napatay katawa na diyan kaya wataylo na mabuhay mga okitaan na mapon mga taksyan so di man mga uripon Allah ayamana na napanisaka benar ina agwama ay kami kay sa'alungan na fajia rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam adna sakataw amama amya ko nabi tigana ya Rasulullah al-baqi min birrin abawa'i an ubarrihuma ya Rasulullah sina aku siyama na ina ko dasira na matay na pipi anak sira na imatu na miyatay siran na ayakabe ka ya Rasulullah na kapakay itatarusak na di ka ni kapipi kung malalok siyang api amya matay siran kata kapakay bsari o sis ko masaada kapatay na kausiyama ka na pipi anak ka na kapakay api amyatay sina kausiyama ka na itatarusak na kapipi ngaw kadi idalin api teruang piteru nabi ko mama tugun nabi kapakai api amyate ina ka usyama ka na kapakai tatarus ka dengan dikapipi kung malalok ka na tugun mama ya Rasulullah tununun na tina as-salatu alaihima na igira adika di sembayang baliang ka aginoang ka abara sembayang ka umang ka sembayang na aya makna niyan na papakasaparim si ina ka agusyama ka papakasaparim si ina ka agusyama ka umang sembayang na benar yung pagkakawasabad na siya nakagusyama katabi ang may kadigap simbayang ay dapat takaw no aya wata ka amin ibaga ka sa dunia na pito ka tao na lang umara amal na malalang pengarangan na ya Allah na lang limamang na ya Allah na rilain ka ya Allah siya inaagusyama na betar na ka so pito ka tao na aya buat teri mau na dua ka tao na so ay makna niya na lima na datari ma importante man na anak teri mau no Allah ko pangani ko mga otaka na di kami aguto ay penuban lang pangilo ya Allah na may kaya wata ka tabi na pito ka tao o na sa pulo ka tao na langon pangilo sa datara ya na marangarangan kaya bisulan rosolok ka matan wana gagawang kakolok ka tabi ako nabas ka nung nakasimbayang kami ang kadang-kadang liman-liman ito at tabi at awitan ako yung sambayang nakirarangitan baya-buri ka pa ka surga ka na sambayang at madakala panigil ako na may kapsung ng mga tablig nagkakibaran nagkakibari bunto pa na kaya wida kala kanina kapakasurga kanina ng mga dato tabi siya ng mga dato nagtanong mo ito sa kataw yung mga tablig nauniyan na kayo kung siya nga watayan tinakatyaman ng mga tablig sa kami totoro siya nira tigil niya nga watayan no ba siya po kama sa mga tablig no ba yung pagisya no ba mga dato sa walay natero nga dato sa walay pagamakong agera ay siya men na mitip ko di ng mga tari na tumatamo sumasyan magusat ako di po di nakanggirawat ako may ako mga tablig assalamu alaikum tigil nga wata di matotero alaikum italam tuh mga tabliga orak da bar kanu dato sa walay tinapitero yaman na dako na dato sa walay tinan niya siya mga tinang ko tubo tatapo sa dilan mga tre kaya to nakatatapo pito po kanya nakapakasurga alam mo to kagudiyan ba siya sambaya Allahu Akbar so ayaw makna niya mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala nadiyanan na tingnan ya Rasulullah ikhadwa akapakabalasakan kainagusyama wal istighfaru lahuma na pagpamangani nakasirang ko Allah sa karila ikiran wallah na iman to na adun po nagkito nakatabi abarasamba yang ada to na barasamba
sumbal alok siya ubani mapadugo panginian kalamon dia ginawa niya ya Allah napaka surga ko ka ya Allah nabagi ako nga satrak ya Allah napakambali ako ya Allah napakapasa nga suwatang salit pasir na sinak ako siya makanamya dunin nakatawa na kaya hadith ay katir yakini ay makna niyan na sakatawa ulama sa dunia apad ko mga awliya as ishaq na tingin na sotaw apa pemangni ko di si Imam Ghazali sotaw apa pemangni ko Allah Ta'ala adin yan pagapaling sumbal aloksyan na di pemamakin dengan Allah Ta'ala so pangningka basta di kani mamang ni first dia buat ginawang ka sariling sikap ka ada abang membala aloks na di pemamakin dengan Allah karena dalil sa Quran wa qur rabbi ghfirli wa li walidayya ayat Peter wala na ya Muhammad la tarwaka halina ya kung kaya Allah narinig kapag sumbala aloksakan nakalimo na kasumbala aloksakan na wajib ka adingan imi pamangani sumbala aloksakan Allahu Akbar katina ko da kapda pan matay sina kagusya makan na diganan di pamangani amakuha kamapia benar di ngapkele na ikaw gata ka pa na aawidang kanian na pagipungan yan panganinta ko walang ngawatakan ng bali alim bali alima bali nars bali maestra bali solutan bali belabi bali belum baloy importante na belum baloy mata hadis kadi pamangani umbala alok sa kuang ka amapia orang dia na makna dia na miatagu ka ko dunia na dengan ni pemangani sina ka usama ka sama ko mabuang mapia tabiata kaya sana buah kaya dia ngotak ikaw go terakain ka na matang wallah ka di ka kabalasan laburum lagi sama bangmalbu dari kabalasan lagi mi apaka pani haji ka sina ka imini ko nga sa wali nga sina ka usama ka na tiga kibya kabalaskan daki di buah ka aubi di neraka laburum nigir amana longan nakapmawa ta inaka ay nakadakalan na pagkabilar kagaya na paparo ada taruh mak usia 5 mana mangudaan juga dah kau pare na mga tatapapay kadipa ka ulong sa kawanang ada taruh kiliputan yawan yan na di pa napakala po siya di mga ada taruh kagitan na pa ba nga pakagupang nga maugat kan maleo sa likod ang may rekaroman na tingnan to na ni kawanga miya balikatan malungang gede-gede man nakira sa inakar ka na oryan yan napapamang ni kakawala na di nga pagparin sa panganing nga sinakagusya maka tabi kailangan na basta ang dua tanong amang ni tanong ko Allah napakagino kaya Allah narinaya ko Allah narinaya ka naman sumalalok sa kanya Allah nakalimo nakasiran niya Allah na miya pa sumalalok sa kako panganing ka kau tawa na ayaw mabuha salat na daan kau napugunia ginawang ka di ka pa kaya basi-busi nakagusya maka na di kau padu tapi ngiro kaya Allah paka surga ngaran si nagusya ma apya dia kumya ka surga matang walau dengan sinito Tima ko maka na tuwala na surga kadina nagun maiyan nasa kana naraka kada tiga dia ko di sindag habang sindag iswallahu ta'ala Allahu Akbar so dia nana dia kada-kada kabdar wina uswama na balu ano na piyakata sa nga na discussion dyan na ay pa kaposanakan saan mga uripan Allah na ay ako na ikatlo akagasindaw ko kubang ka na sillatu rahim na dasagang kasotunganin ka pakitutungan na kapiya-piya ay maana niyan na dasagang kasotunganin ka mga uripan Allah na ay ako na ikapat na alla yadi'u umruhu fi ma'siyah na ubang kapatagwas ginawan ka kung galabag ka kapamasiya nahango na piyakarata Islam nahango na piyakarata wallah na iwas na kaw na ginawang ka na awatan kaw na ginawang ka so kapamaganta na piyakasa parwagama na awatan kaw na ginawang ka so kasuruyan so kapakatipo so kasiig so kadengki so kapamaganta at tingin na minsan na kamagariyan yan lukasiran kaya lukasiran na so saitan na awatan kaw na ginawang ka no ayako na ikalima na alla yattaba'u hawahu na ubang kapangunuti sukabay aginawang ka ayaw nuti na sukabay wallah na ayat ikanam kaparamagaan na ay yustahida fi ta'ah na panaguntamang ako kapanaguntaman ko para tiyak wala isaw na yan Miyagon miya naguntamang kanong ikapito na ayyukthira zikrallahi ta'ala napakadakadakalang ka so katatariming ako Allah sadi sa kapagkagagang kaon natatariming ka so Allah ka ang kamakarani ko Allah bala-bala siyang kanwallaw ta'ala mga pagariya ka mga babakan timon-timontan wallaw ta'ala ko surga sa kanong adumiyarong sang kay amurtaka mga dato mga bay oy akyaduro ka na kanong mga kay asdika foundation na bala-bala siyang kanwallah pamakalan wala sa mga tamukiyo na ipurwallah sa pangatanim sa dunia nasama na sa alungan na mori adum yoruk sa nga murtaka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.